natin ang bunga na itong guyabano. Ayan siya. Ayan, ayan, ayan. Kasi, maano na siya, malapit na siyang mahinog. Tama na sa, ano ba, para kunin. Ayan guys, kukunin natin at saka yan sa taas. Yan sa taas guys, madilaw na siya. Pag kinuha yan, mga ilang araw lang yan, hinog na yan guys. Kukunin na natin at isasama na natin itong sa baba kasi pag iniwanan pa natin yan dito, baka hindi na natin mabalikan pa kasi maraming mga pusang gala ditong pumapasok dito sa aming farm. So ayan guys, kunin na natin. Tadaan, tadaan, tadaan. Tadaan, tadaan, tadaan. Ayan. Wow. Ayan siya. Maraming ano guys, anong tawag niyan? Sa amin tawag nitong lamgam na to, liga.